Wala po masyadong sunog. Yung tamang brownish lang. Brown color. Then, sunod po natin ng ating mayonnaise. Actually, kailangan pa natin ito ng liver spread. Optional lang po yan, depende po sa inyong taste. Kung kailangan maglagay ng liver spread. Ang ginawa ko, hindi ako naglagay ng liver spread. Bali, siya. Ang palapot kasi, yan ang purpose ng liver spread. Ang palapot. Yan na po. Actually, kaya konti lang po niluto ko kasi may mayonnaise siya. Kasi kapag sobrang dami, hindi ko siya maubos kaagad. Lagyan pa natin. Dali pong makapalis yung mayonnaise, lalo pag kaya kailangan kainin ka agad. Ngayon, mainit yung panahon. Then, ang last natin ilalagay ang egg. Kaya ako nilagay dito para makita po natin yung yung kung sira yung egg o hindi. Kasi pag dinaretso natin, mamaya sira pala. Wala na. Kaya nilagay ko dito pag sumabog, it means sira. Kaya papalitan lang. Lagay na po natin ang egg. Ayan na po siya. It's almost done. Pork sisig. This is my version of pork sisig.